Sana mga kapadyak nandito kayo para ano, mas masaya sana kung marami tayo dito. Tapos magbabike tayo dyan sa mga ano na yan, mga namumuti na yan. Isang napakagandang umaga sa inyo lahat mga kapadyak. Ngayon nga po pala ay gagawa lang po tayo ng isang maikling video. Kasi nga po, magkakapit ako ng gulong dito. Pero hindi yung ano, normal na gulong sa bisikleta natin. Ito po yung ano, yung gulong na may tinek. Ayan. Tingnan nyo. Ayan po yung gulong mga kapadya. Kung napapansin nyo, napakaraming mga tinik na bakal. Grabe. Yan po yung kinagamit namin dito sa Norway mga kapadya pagka winter na. Kasi nga po yung ano, yung daan dito nagye-yelo tapos maraming snow. So napakadulas. So yung mga sasakyan dito, mga bike, mga motor, ganyan. Lahat yan gumagamit na ng ano, ng mga gulong na may tinik na bakal. Para kumapit dun sa daan kasi nga kung wala, diretsong hulog ka talaga. Ayan. So ayan mga kapadyak, sabahan niyo po ako na magkabit dito sa ano, sa gulong na to. So ayan mga kapadyak, ready na yung bike natin. Tapos sa paglalagay ko ng ano dito ng interior, nagdadahan-dahan ako kasi nga ano, medyo matatalim pa yung mga bakal na nakalagay dito sa labas, yung mga ano niya, mga spikes, baka mamaya masangit yung ano, yung interior butas yan, madiwara ng konti na ikabit kasi nga ano, medyo matigas yung mga gilid ng ano niya, yung gulong. Napapansin nyo nga po pala sa mga video ko mga kapadyak, ang ginagamit kong pump ito. I-review ko ito sa ano kasi medyo matagal na sa akin yung pump na to. Malaking servisyo na yung binigay sa akin. Tapos ano, hanggang ngayon, satisfied talaga. Maganda yung quality niya mga kapadyak. Yan po yung itsura niya mga kapadyak. Daming tinik, hindi na ako matudulas niyan. Ito lang yung boring dito sa Norway mga kapadya kasi nga meron kaming winter dito, may mga snow kami saka mga yelo. So ano talaga, madiwara talaga, palagi kami nagpapalit ng gulong. Mga kapadya, punta na lang kayo dito, ako dyan sa Pilipinas. Palit tayo ng lugar muna, kahit mga isang buwan. Daming yellow dito, mag-enjoy kayo. Maraming mga snow. Kasi sa snow, saka sa mga yellow, mga kapadyak, ano? Yung mga pinakaunang mga ano nyo, mga pinakaunang taon nyo, mga 2 taon siguro, ganyan. May enjoy pa kayo pagka first time nyo sa mga snow, saka sa mga ano, yellow. Kaya lang pagka yung dito na kayo nakatira, ayun, masakit sa balat. Sobrang lamig. Langya. Tapos yung labi mo, ayan, yung bunganga mo talagang ano yan, tuyong-tuyo, kasi nga, ano talaga, yung hangin, grabe. Tapos masakit sa lalamunan, tuyong-tuyo din yung lalamunan, palagi kang inuubo. Para kang palagi may COVID. So ano mga kapadyak, deal, dyan ko sa Pilipinas, dito kayo. Kailangan maranasan nyo rin yung ano, yung lamig dito. Hindi lang ako yung nagsasakripisyo sa lamig. O yan mga kapadyak, tapos na yung pag-install natin ng ano. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, nakakabit na. Sakit sa mata ng snow mga kapadyak. Nagbike ako kanina tapos ano, papunta sa akin yung hangin tapos yung snow, pag natamaan ka sa mata ano, medyo masakit. Ayan, pero buti nga mga kapadyak na ano, na ikinabit ko na yung ano, yung gulong talaga na pang winter kasi nga hindi talaga pwede dito yung ano, yung normal na gulong na mga ginagamit natin sa bike.
sa pan-summer, kundi man sa mga tropical country na pares ang Pilipinas, ganyan, yung normal na gulong. Ayan, sa winter hindi yan pwede dito kasi nga madudulas ka talaga, madulas yung ano, yung snow, sakit sa mata. Ayan. Sana mga kapadyak nandito kayo para ano, mas masaya sana kung marami tayo dito. Oh. Tapos magbabike tayo diyan sa mga ano na yan, mga namumuti na yan. Tapos diyan sa tubig yan, pwede rin tayo magbike diyan. Kaya lang ano, hindi naman talaga malalim yan, pero mas masarap diyan. Ito, yung tubig na yan, pagka nag minus degrees dito sa amin, magiging yelo yan mga kapadyak, sobrang yelo talaga na matigas. Tapos napakadulas. Ayan, napakasarap magbike diyan. Tapos ano, ang gamit mo yung ganitong gulong. Ayan, diyan yung pinapausad namin yung ano, yung gulong mga kapadyak. Yung nakikita nyo rin sa ano ko, sa intro ng channel ko. Yon, dito yon. So ang gagawin namin, ihintayin na naman namin na ano yan, mag minus degrees dito para ano yan, titigas talaga, so masarap i-bike. Kaya nga sayang kung nandito sana yung mga kapadyak natin diyan, mas masaya. Kasi ano, masayang experience to mga kapadyak, mga ganyan. So ngayon nga pala, mag-isa lang ako dito kasi nga si Mrs. hinatid ko sa trabaho kanina. So ngayon ako lang dito na nag-ano. Ano? Ganda ng paligid, no? Ang lamig sa kamay mga kapadyak, kasi kinuha ko yung gloves ko while na nagbibideo. Tapos napansin nyo na hindi ako nag-helmet kasi nga mas pinili ko tong ano, nakabonnet ang makapal at masakit sa ulo pagka walang ano. Kasi dito lang naman ako sa ano, sa stadium, sa football stadium. So okay lang. So ayan mga kapadyak, na testingan ko na ano, yung gulong na pang winter. Okay na okay talaga. Sulit na naman to ngayong winter dito sa amin. Lalo na ron sa ano, sa papunta sa amin. Kasi nga, ano yon, yung hills na ano, sementado. So yun, pagka yung madulas, hindi ka talaga makakakit dun pagka yung normal na gulong. So ngayon, okay na okay yan. Ayan, nandito na ako sa malapit sa bahay mga kapadyak. So, akit na naman ako dito sa hills dito sa papunta sa amin. So tingnan natin kung paano kumakit tong ano. Ayan, tapos sa gearing ko, ayan, nakalagay lang siya rito sa pangatlo. Kasi hindi naman talaga necessary yun sa ano. So ngayon mga kapadyak, maririnig nyo yung mga ano, yung ingay ng gulong na to. Dumudulas-dulas na. Ah. Grabe, ang hirap talaga magbike sa ano. Pag isang kabay lang, halos hindi pwede.